Welcome back to my YouTube channel. It's me again, Mai. For today's video guys, i-share ko sa inyo kung paano maka-earn ng coins kay Shopee. Yung coins na to guys, pwede natin to gamitin pang less ng items na ordering natin, pang less sa bills, pang less sa load, pang less all the less. Tapos, ituturo ko rin sa inyo kung paano malaman yung mga big promotions ni Shopee, kung paano tayo mas makaka-discount. At syempre, kung paano rin makapagbigay ng coins sa ating mga friends. But, before we start guys, kung bago ka lang dito sa channel ko, please click the subscribe button below and hit the notification bell para lagi kang updated sa lahat ng videos na i-upload ko. So guys, ganito lang kadali mag-load sa Shopee at magbayad ng bills. Click nyo lang po yung load and bills. Mamili lang po kayo kung regular load o mobile data, yung register na po. Ako kasi laging mobile load. Tapos pili lang kayo kung anong operator. Smart Globe, saan ba kayo? Sample SAAN. Ilalagay nyo po dito yung contact number nyo. Yan. Tapos kung magkano yung amount. So kung ang amount halimbawa is 100, 90 pesos na lang yung babayaran nyo. Plus, kung meron kayong naipon na coins, dahil lagi kayo nag-check-in araw-araw dito sa Shopee, click nyo lang po yung redeem 20 coins. Then, 80 pesos na lang po yung babayaran nyo. Diba? Sobrang tipid nyo na. Unlike po na magpapaload kayo sa labas, sa tindahan, diba may patong pa. Ito, discount na po kayo. Tapos, kung may coins kayo, sobrang discounted. Ito sa bills naman, postpaid, landline, TV cable, electricity. Click nyo lang po dyan kung ano yung bills payment na babayaran nyo. For example, sa water, kung ano yung klase ng tubig yung babayaran nyo. Yan. Select nyo lang po yung biller. Example, may nilad. Lalagay nyo lang po yung account number, account name, tapos amount. So, ito naman po yung reminder. Babasahin nyo lang po bago kayo magbayad. Tsaka, wag po kayong worry kasi legit naman po yung si Shopee. Si Jackie Chan nga, nakuha na nila, diba? Sobrang legit naman ni Shopee. Tsaka, ang kagandahan nun, meron ka pang coins na ma-earn pag nagbayad ka ng bills. Meron ding insurance, guys. Yan, Coco Life, Sun Life, Manulife. Diba? Ano pa? Credit cards. May BPI, RCBC, or select nyo yung carrier nyo. Electricity, yan, kuryente. Para hindi na rin kayo na lalabas, ganyan. Less sa pamasahe, guys. Sa bahay lang kayo. Basta may internet kayo, makakapagbayad na kayo agad ng mga bills payment nyo. O, diba guys, napakadali lang. Guys, ngayon matuturo ko sa inyo kung paano malaman mga discounted items ni Shopee. Sa My Notifications, click nyo po yung promotions, then lalabas na po dyan lahat ng discounted items ni Shopee. Yan guys. Up to 40% off, worth 1,500, magkaka-discount po kayo ng 600 pesos. So, ito na lahat yung na-add to cart ko. Pagka may ganitong mga promotion guys, dapat i-avail nyo na kasi limited lang yan. Mabilis din yung mag-sold out. Yan yung nabili ko. Buy 2, get 10%, 3% off. Tapos may buy 1, take 1 pa. So, sulit na sulit guys. Yan yung nasa total ko, 1,198. Then, click ko tong isa. 906 na lang kasi na-less ko siya ng 600 pesos. And then, pag ginamitan ko pa siya ng Shopee Coins, meron kasi kung 73 Shopee Coins, yun, maglales pa din siya. 833 na lang siya, guys. Click natin yung ating Shopee voucher. Yan, may free shipping dyan. Click lang natin. Plus, may bonus pa na cashback. 90.6 coins earned pag dumating yung ating order. So, check out na natin guys. Double check natin lahat ng in-order natin. Yung address. So, medyo may kalakihan yung shipping fee natin. Pero okay lang kasi nga marami yung ating in-order. Mayroon naman tayong cashback na 90.6 coins. Tsaka, yun o, sobrang laki na discount natin. 943 na lang. Imbis na 1,506. So, less hassle na. Sulit pa.
So guys, dumating na yung parcel natin galing kay Shopee. Mag-unboxing tayo guys. Ito yung order ko nung nakaraan lang. 2 to 3 days lang ang ship out mo. Bali naka-discount ako kasi gumamit ako ng coins. Tapos free shipping pa siya at the same time. Para maka-earn tayo ng coins, kailangan natin mag-send ng feedback. Kailangan natin magbigay ng pictures, videos. Isa ganun magkaroon tayo ng coins. So yan. Lahat pala naka-bubble wrap. Nakakatuwa naman guys. And goods. Pang stock. At meron pang isa. Ang saya po ka nag-unboxing mo. Sana ito susunod meron na akong shop. May shop naman ako kaya hindi ko pa nakasip. Lagi na akong bubble wrap na ito. Ano nga ba ito? Si Manong driver, tuloy na ako. Kahit hindi ako nag-receive lang ng parcel. Ay! Yung chemical ko pala. Grabe, daming bubble wrap. Mayaman sa bubble wrap. Tadaan! Ito din, nakuha ko lang siya ng mura kasi ginamitan ko siya ng coins. So guys, ganun lang kadali para maka-earn ng coins eh. Para makabawas dun sa babayaran nyo kay Shopee. Worth it naman siya. Free delivery din. Paano nga ba makakuha ng coins sa Shopee? Okay guys. Yan. Kamusta naman si Jackie Chan? May Lodi. Ganito lang kadali para maka-earn tayo ng coins araw-araw. Una, punta po kayo sa Me. Tapos, punta kayo dun sa Shopee Coins. Tapos, meron dyan na Coins Reward page. Click nyo lang po yung check-in today to get 0.10 coins. Everyday kasi dapat mag-check-in tayo. So, yan. Nakalagay. Come back tomorrow to get 0.20 coins. Tapos, day 3, day 4, day 5. Hanggang day 7 yan, guys. 1 peso coin yung ma-earn nyo. Ano pa yung pwede natin gawin? Meron tayong spin and win, Shopee Candy, Shopee Farm. Yan. Try natin itong spin and win. Yan. Sa spin and win, ang gagawin nyo lang is mag-i-spin lang kayo. Ganun lang. Yan. Pwede kayo maka-earn ng coins. Golden ticket. Spin lang kayo ng spin. Araw-araw yan. Check-in kayo. Spin. Let's naman. Puro golden ticket na kukuha. Last one spin. Yun. Nakakuha tayo ng 0.05. Golden ticket ulit. So, dito natin makikita natin kung ano yung mga napanalunan natin. So, yan. Yan yung mga napanalunan natin sa history. Tapos, pinakamadali para makakuha kayo ng coins is tong refer a friend. 100 coins agad ang makukuha nyo once na makapag-refer kayo ng friend plus 50 peso off sa first order niya. So guys, my 0223 ang aking referral code. Pakilagay na lang. Para po sa mga new users, thank you guys. Ngayon naman guys, it's time to rate. Yan guys, pag nag-rate tayo, pwede rin tayong magkaroon ng Shopee Coins. Lagyan nyo lang po lahat ng pictures, 5 images, tapos isang video, mixing video lang yan. Upload nyo lang din. Tapos, kailangan maglalagay kayo ng comment dun sa comment section. Then, 5 star kung okay yung order na na-receive nyo. Yan, isa-isa yan guys. Tiyagaan lang kung gusto nyo talaga magkaroon ng coins. O, diba? Sayang din kasi. Then, submit nyo lang once you're done. And that's it. 2.80 coins ang aking makokolik. Diba? Saya. Amazing. Now I earn 144.14 coins. Now I will teach you how to share your coins to other accounts. Just click me, then the message icon, then search nyo po yung name ng account. And then, click nyo lang po yung plus sign, and then coins. Tapos, pili lang kayo kung magkano coins sa inyo. 100 is the maximum Shopee coins. Then, send. And that's all. And that's it. Ganun lang kadali, guys. So, sana nakatulong ako sa inyo kung paano kumuha ng Shopee coins at ng iba't ibang promotions ni Shopee. Thank you for watching!